Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito is Mike Padua at nagbibigay tayo na yun ng pinaka-latest sa bagyong at bibigay po natin ang pinaka-latest sa low pressure area 93W na yung Martes ng gabi, ika-25 ng buwan ng Oktubre 2022. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Aboitiz Power. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Now College Foundation. Now, punta na natin ang latest GovSat. Ito yung inisyo natin kanina. Kita po natin na yung si LPA 93W ay lalo na pong lumalakas. Aktibo na po siya, although kahiwalay pa rin mga ulap niya. Unti-unti na po mag-organize po ito, lalo na itong nasa kite side niya, pupunta sa kanya. At still, nasa 35 to 65% ang probability na magiging bagyo po ito within the next 24 hours. But nandyan pa rin ang the fact na posibleng lumakas kaagad siya, okay? So, likely by tomorrow, maging tropical depression na po siya. At yung shear line, ito po ang line of thunderstorms and the boundary between the cold surge of the Amihan and the warm easterlies dito sa baba niya ay nagkakaroon po ng collision, okay, o pagbangga o converging. Kaya nagkakaroon po ng grabing mga thunderstorms from Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Mindoro, Romblon, Marinduque, at later on, darating na rin dito sa Kabikulan. So may mga pabugso-bugso ng ulan po tayong makakanasan. Samantala, ang Northern Luzon ay still mahangin at malamig ng bahagya na may mga kasama pong cloudy conditions and light rainfall. Dulot po yan ng pinagbayo na hanging amihan. Okay? At lalo po itong lalakas habang papalapit po ito si 93W. Kasalukuyan nasa 700 kilometro po siya sa silangan ng Giwan, Eastern Samar. Ang coordinates niya ay 11.2, 133.0. At babantayin po natin ito for any rapid intensification bilang isang bagyo. Okay? At as of this time, LPA pa lang po siya, 35 kph, yung kanyang hangin. Okay? And dito naman po sa may ibang parte po ng Mindanao ay at yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito po yung fast animation. So nakita po ninyo mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page ang pag-develop po ng lower level circulation nitong LPA. So nandito po siya. Or nandito. So lahat yan tama kasi nag-organize pa lang po siya. So expect pabugso-bugsong ulan dito sa bahagi dito ng Western Pacific o sa may Philippine Sea, north of Palau. Yan po yung tinatawag nating tail end ng isang frontal system now known as shear line. And ito naman po, kita po ninyo ang sirkulasyon ng namumuong soon to be tropical depression Paeng. So medyo grabe po ang mga thunderstorms ngayon sa silangang bahagi po ng ating bansa kasama po ang Bicol at Eastern Visayas. So may maulan po rin tayong karanasan na yung gabi o bukas. Okay? Now, punta natin yung latest global models. Unahin natin ang American model. At wala pa rin pagbabago. Although lumapit ng bagya from 800 kilometers maging 400 plus kilometers northeast of Bicol. So, yan po ang situation. Pagdating ng October 29, okay, yan po ang closest approach sa Bicol. And then, it will track more to the north. Just the outer rain bands ang mga ka-affect po sa Batanes at Babuyong Cubao Islands and Northern Cagayan. Now, yung European model, kita po natin dito, ay medyo same na rin ang track. Okay? Although, mas malayo po ito sa American model. So, nakita po natin na yan po ang pinakamagandang balita na na-receive natin ngayong hapon. Dahil po, medyo in-answer po itong system na ito ang prayers natin. But again, pwede pa po mag-shift yan within the next 2 to 3 days. Kaya babantayin po natin kasi yung forecast na ito na dadaan northeast of Naga, that will be October 29. Okay? So to wrap up, ang American model ay ganito po yung tracking niya. Tapos sa akyat po siya pa ganito. While ang European model ay medyo straight line po siya. Ang paakyat, gaganyan po siya. Okay, actually nandito po siya sa may pinaka outer part ng tracking. So medyo nag-iba na rin ang
GFS model. Alam natin pag within 3 days, nagbe-blend na po yung dalawa sa forecast track nila. Okay, so yan po ang pinaka-latest. So yung strike probability for the Bicol region and other parts of Luzon dropped down to 20 to 30%. 20 to 30%. While itong area po ng Eastern Cagayan ay mukhang magkakaroon po sila ng 40 to 50% later habang papalapit po itong tropical disturbance o LPA 93W. At bago tayo paalam, ito na yung ating pinakaunang Stormwatch number 1. Na-inition natin ngayong hapon. Nandiyan na po yan. Okay? Lahat ng mga tracks ay kinumbay natin at kinuha natin ang best forecast for this. So, yan po. Nadaan po siya medyo malayo po sa atin. Nasa labas na po tayo sa cone of uncertainty. Pero another tip of katanduan is baka may mga paulan na magaganap. Most likely, dala na amihan yan. Okay, since hindi naman po lalapit sa atin except itong Cagayan Valley. Baka may mga ulan, grabing ulan. Kaya baka magkaroon ng grabing ulan at possible landslides at floods sa low-lying areas. Okay? So, yan po ang very good news na yon so far. So, ang tracking natin dito at intensity ay lalong magka-rapid intensification. Baka maging super typhoon ito pagdating sa tapat ng Cagayan. Let's hope and pray na sana mahina lang po siya at hindi na po lumapit sa atin. Okay, so that's it. That's our latest for today. At babalik ulit tayo bukas. Okay, Wednesday, October 26. Pakibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.